Ay, so, basta ate ba yan? Muna mag-yan. Ako ni Nilda. Tara na. Naring da. Wait, naglalip tayo. Sige, patabi niya kita kabatuan. Napatag di kabatuan. Ati dang alas 6, hindi pinagayad mo. Ay kalamig pa naman kung sa tubig sumayin. Ate boyfriend ka no? Nakalaya kami.
May kagamina. Paano deliver ka no? Ate Dang, naghanga ati cellphone mo. Ba't yun eh? Battery low. Sagad-sagad naman magamina. Diyan siya nga makapirdi ko cellphone mo. Di magamin! Maimbat na sila Kumain kayo, samahan ako. Adi mapindot. Kayo mo yan. Sayang G-Live na. Nungalan, maestro. Pare. Taga Nueva Ecija. Taga-asa ka. Baguio. Dayang-dayang Nueva Ecija. Oh. Yeah! Come on. Laka Jema. G. Apare. Okay, Baguio. La Union. Nueva Ecija. Ang kamsat na talaga. Apare. Nagsakit yung karabang. Hey! Nagsakit na puruwak. Hey! Baguio. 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 Ano ang Baguio? Ay, Kalinga, go! Joke lang. Music maestro. Sisiwit. Kagayan muna daw, Kagayan. Wait. Ano ba, Bagyo, Kagayan? Sisiwit tayo. Nalasto ka dyan gamhamon. Oh! Mindanao! Maguray kayo. Ano nga kanta? Sisiwit. Ano orasan? Akin pagbalunan bagami nata. Bagi ka to. Ay, Kayami. G3 na pa, yung pansit. Okay. Nindawak niya may Ay, isa. baga na ang din ko ang sabay kayo. Nagbayag kayo mo. Parin kayo nga apare. Iga naman ba ito? Kumusta anak na eh? Iga naman. Agi ko kayo taniyan. I-live mo nito. Sabay ta ko win I-live mo. Ano yung nahulog? Sere. music.
Natin ang mamatay tayo, no? Sino ang first? Okay! Oh! Yan, nagtaga na tayo. Laon yan! Laon yan! Oh, laon yan! Laon yan! Okay! Ah, pare! Ah, pare! Apa, pinababaan niyo? Di madik makontrol. Makasisbuak. Aga naman, okay! Nueva Ecija! Okay! Baguio, Baguio! Asan ang Baguio? Awanan, taga Baguio. Ay, awan. Hoy, taga Baguio, awanan, Kalinga. Leader naman niya, mamatay. Hawanan! Hawanan din, ilabang ka. Supay, ayun, Gemma. Nagugulo kayo sa... Gigi-trip ngayon mo. Ate, gigi-trip. Gigi-trip. Pati na. Pati. Akin na. Kasta ko dapat. Dali nga naman yung pati na. Kuha ka pa lang. Hindi pa rin. Alay na pa rin tayo. Pangbudos ka lang, Brad.